Hello guys, good morning. Ito tayo ngayon, meron tayong biyahe papuntang Redsand at edge of the world. Ngayon pupuntahan natin yung ating pasahero. Samahan nyo ako guys, tara. On the way na tayo ngayon guys sa Nasim. Doon ang accommodation ng ating pasahero ngayon. Ang aking pasahero ngayong araw ay mga nurses ng National Guard Hospital na kung saan ay gusto nilang mamasyal sa Redsand Jones at edge of the world. Pero napagplanuhan ko na idaan muna sila ng Wadi Namar Waterfalls after ng Redsand at after naman ng edge of the world ay idadaan ko sila ng hidden cave para naman maging sulit at enjoy ang kanilang holiday vacation. Ang tour na ito ay credit ko sa aking partner transport group na R&JTransportation Group. Kaya sa mga kababayan natin dyan na nandito sa Riyadh o yung mga kababayan natin na galing pa sa iba't ibang probinsya ng Saudi Arabia na naghahanap ng isang transport group, maaari niyong bisitahin ang kanilang FB page na R&JTransportation Group. Para sa karagdagang detalye ay mag-iiwan ako ng link dito sa description box sa ibaba. Tayo kakahiya. Hintay na tayo sa kanila guys. Pababa na daw sila.
Everybody shake it, baby. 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 Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Parang solo natin ngayon. Everybody shake it, baby. Hanggang ano lang, hanggang Cosmo. Hanggang doon lang sa may ano. Everybody shake it, baby. Pagdating mo ng doon sa may U-turn ka. Hindi magkapi-kapi ka muna bago ka umuwi. Ay, marami din pala. Everybody shake it, baby. Kick.
shake it, baby. Kick. Puti oh. Yes, yes. Babaong. Parang di ako makaka... No, puti. Ano ka ba? Ayan o. Bakit? Hindi ka mag-extrato? Oo. Ano ka ba? Good opportunity. Kuping na kasi yung Wala, kailangan. ang bahay ng mga itik ko. Everybody shake it, baby. Ang kaibigan ko dito. Ha? Everybody shake Yes, sir. Everybody shake it, baby. Kick. Yung kasama ko like light, hindi na bubuto. Everybody shake it, baby. Nagkakalap ako ng puting baklan. Nakakalabas kasi ako. Ulan lupa meron ako. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Everybody shake it, baby.